Hello mga kabukid, good morning po sa inyo lahat. Buhay sa ato ang kanding. Yan mga kabukid. Yan sayo sa kabuntagon mga kabukid, di ata sa tumoy sa bundok. Yan mga kabukid, kaya itong kauno ng atong kanding mga kabukid. Nakalima man taog kanding mga kabukid. Yan ito kabuok. Muna itong gam na kanding mga kabukid at arag usas ubos. Yung usa mga kabukid, puti yung isa, tapos yung isa mga kabukid itong puti. Hindi pa lumabas yung araw mga kabukid. Medyo madilim pa ng konti doon sa kakahuyan mga kabukid. Tas katas. Buntis yung isa mga kabukid, yung isa hindi pa. Ayan, kailangan natin bakiruhan mga kabukid para mabusog, aling mabusog.